Hi mga ka-vlog! Welcome to my channel. Ito na naman ako, si Jendy Vlog, ang nagsasabing papapasukin ang intro ko. Yan, ito. Ang video na to is gusto kong magpasalamat sa aking the best amo in Hong Kong. Yan. Yung employer ko, as usual, kasi hindi niya ako pinapabayaan na yung allergy ko, yung mga kailangan ko sa dito, lalo na yung kalusugan ko. So, good news na naman ako. Pagdating ko kagabi, nakalapag doon yung gamot ko sa allergy ko. Siyempre, pagdating ko is pumupunta ako sa kusina agad para maghugas ng pinagkainan nila. Diba? Yun yung ginagawa kong una. Naghuhugas muna ako. Siyempre, para kinabukasan is malinis ang kusina. So, yun nga. Pagdating ko is, medyo haggard tayo ngayon, diba? Pagdating ko is, nandun, nakalapag lang sa aking table yung aking gamot. Kasi ako is may allergy na ako. Dito lang ako nagkaroon ng allergy. Siguro sa mga alikabok, sa ganon. Allergy ko sa ilong. Pag yung, siguro yun nga, pag naamoy na, hihigop ko yung ng alikabok, tumapunta sa ilong ko ng is hatching ako ng hatching. Yan. Tapos, naluluha ako. Pag umatake yun, di na rin ako nakakatulog, lalo pag gabi. Noon is, may time talaga na gabi-gabi hindi ako makatulog. Kasi nga laging umaatake. Kasi, siguro kasi puro linis din kasi ako noon, alam niyo na. So, yun nga, yung allergy ko. Tapos, syempre, kinakailangan ko rin ng gloves. Nag-gloves po talaga ako pag naghuhugas. Kahit anong gawin ko, nag-gloves ako kasi allergy rin ako sa sa detergent nila, sa dishwashing. Kagaya dun sa Malaysia noon. Alam niyo ba, sa Malaysia is ganun din ako, allergy rin ako. Kasi sa tapang siguro ng sabon, ganun. Sa tapang ng dishwashing nila, lalo pag ibang bansa, di ba? Kaya lagi po akong nag-gloves, ganun din. Inaano rin ako ni Amo, naiintindihan niya ako na may allergy nga ako. Ganun din sa Malaysia noon, pero iba na ngayon. Kasi ang amo ko dito is talagang napakabait at napaka-supportive sa lahat ng aking ginagawa. Hindi niyo ba alam niya na nag-vlog ako, alam niya na nag-video kami ng alaga ko, ganun. Kaya kung ano yung nakikita niya sa mga vlog ko, ay bahala na si Batman. Oy, lalo pag kalokohan, lalo pag yung naalala niya yung challenge namin na ramparampampam yan. Binati pa ako nung lalaki. Sabi niya, sige sayaw pa more dyan sabi niya sa akin. Tapos si ma'am naman is, mingiti lang naman siya. Tsaka nagtatanong sila kung ano yung nangyayari sa akin. Lalo na nung ganon. Siyempre, nahalata nilang lahat yan. Open po ako sa amo ko. Napakabait ng amo ko. So, yun na nga, naiba tayo. Napunta tayo sa mga kwento ko na ginagawa ng amo ko. Pero totoo po yun. Lahat po ay open ako. Sa amo ko, sa family ko. Lahat sinasabi ko sa kanila. Siguro yung hindi ko lang sinasabi is yung kalokohan ko. Kalokohan ko, di ba? Talaga namang maloko ako. Maloko ako kung maloko kayo. Mabait ako sa mabait kayo, di ba? Ganun lang naman yun, bigayan lang. Makiride ka sa taong kung ano yung gusto nilang i-ride, di makiride ka. Kung di mo kaya, di umalis ka, di ba? Ganun lang yan, mga ka-vlog, di ba? So, yun nga, pagdating ko kagabi, meron akong gamot sa aking allergy sa ilong. Meron akong gamot. Binilaan niya ako. Ito siya, Charan! Yan. 2 pack pa talaga para hindi na ako mahirapan. Kasi umatake siya nung last week. Sabi ko, wala na ako. May gamot ka pa ba? Sabi niya sa akin. Sabi ko po, wala na. So, bumili siya. Yan. Thank you, madam. Thank you, ma'am. Sa medicine na to. Thank you for buying me this.
medicine. Thank you so much, Ma'am. You always understand me, always understand what my attitude, always understand what I do here in your home. Naka-cry na naman. Magpapasalamat lang. Pero hindi, thank you, Ma'am. Thank you for everything. Thank you to understanding what I am. Oh, char! Yan. Yun nga, binilan niya ako ito. Ang good news sa akin. Yan. Siyempre, gusto kong i-share para yung mga natatanggap natin, kahit maliit na bagay, malaki man yan, kailangan natin magpasalamat. Pero, nasa sa inyo na yun kung lahat is aanuhin nyo, diba? Pero para sa akin is napakasaya ko at I'm very proud because I have employer like this, very nice and very helpful, very kind, very understanding to me, and most especially, always advise me also what I do outside. So, must take care like that. Yan. Yan mga ka-vlog, yung na-share ko sa inyo, yung kabaitan ng amo ko at kung paano ako sa kanila at kung ano ako sa kanila at open ako sa kanila. Gaano ako ka-open sa kanila. So, kasi matagal na po ako dito, pang-apat na kontrata na rin. Hindi ko rin alam kung ano naman next year kasi parang napakabilis ng araw, matatapos na naman ang aking kontrata. Kaya kailangan natin magkakabait kasi meron pa akong plano na bilhin. Baka kasi mahirap kasi maghanap ng amo kung matutuloy yung sinasabi niya sa akin. Kaya sana hindi matuloy para dito lang ako. Kasi kung gano'n ang mangyayari, mahihirapan siguro ako. Pero kailangan kayanin. Siyempre, kakayanin. Walang bagay na hindi mo kakayanin. Kung gusto mo. Walang bagay na gusto mong gawin na gusto mo talagang gawin yun is magagawan mo ng paraan yan. Kung gusto mong makipagkita, magagawan mo talaga ng paraan yan. Yan, ganon. Ganon nga yun. So, yun na nga. Siyempre, sana hindi matuloy para dito lang ako sa Paleng. Paleng forever. Yan. Paleng pag-stay forever. Pero pag walang forever. Hindi, depende lang din yan sa inyo. So yun, na-share ko lang sa inyo. Sana is nakatulong na huwag kayong mawalan ng pag-asa na sa lahat ng ating nagiging amo is pray lang, pag-pray natin sila na maging okay sila sa atin at maintindihan nila lahat ng bagay na nararamdaman natin, lalo na yung mga problema natin kasi malayo tayo sa family natin. Lalo na sa ating mga anak, yung mga finance problem, gano'n. So, pag-pray na lang natin sila. Pray na lang ang ating kailangan kasi yun ang kailangan natin gawin. Hindi nyo ba alam na yun lang ang aking lakas? Lagi po ako nagpipray, araw-araw, kung ano man yung problema dumating sa akin ngayon, yung problema ngayon is sinadiyos ko lang po lahat. Kaya ito ako ngayon, nakatayo sa inyo, malakas at masigla, dahil kay Lord ko lahat binigay yung aking problema. Sabi nga ni Father is, problema lang yan, huwag mong tambayan. Kailangan mong gumawa ng paraan para ito ay malutas. Yan, nakapag-share pa ako sa inyo, di ba? Yun nga ang sabi niya, kaya nga, problema is huwag tatambayan. Kaya, masakit sa umpisa talaga, masakit talaga. Napakasakit na yung 2021 na nangyari sa akin. Pero sinadjust ko na lang, okay na ako. At hindi ako nagtanim ng sama ng loob, di ba? Masama yun. Kasi pag nagtanim kayo ng sama ng loob sa kapwa nyo, is mas hindi matatahimik ang inyong kalooban. Kailangan isadjust nyo na lang, ipag-pray nyo na lang din siya, ganon. Yun, na-share ko lang sa inyo, kaya enjoy and be happy. At mag-pray na lang din tayo lagi. So yun nga, thank you madam for this medicine. I love it. May medicine na ako, unti-unti, pag umatake, inom. Pero, alam niyo, masama daw yung pag, is, inom agad ng gamot. So, hindi naman agad-agad ito mauubos eh. Kumbaga, pag yung talagang nahihirapan na ako sa aking allergy, iinom ako agad. Yun, iinom ako isa-isa. Hindi naman sa tuwing maatake na agad yung ilong, inom na agad, hindi. Siyempre, hindi naman tayo abuso, di ba? Huwag natin abusuhin yung pagbibigay ng amo, pagbibili ng medicine. Yung iba, ganun, di ba, inaabuso. Sige, bumili lang. Sila naman ganyan bumibili. Hindi naman natin yung kailangan, ganito, ganun. Huwag ganun. Kailangan din natin isipin na nagtatrabaho din sila. Nagtatrabaho tayo. Lahat tayo is nagtatrabaho. Nahihirapan din sila. Minsan is nagigipit din sila. Yun. So, yun ang aking vlog for today. Thank you for watching. Sana nakatulong ito sa inyo sa pag-advise ko rin sa aking karanasan at sa aking amo na napakabait. Thank you so much, ma'am, sir, mama, yeye, and sa aking alaga. I love you so much all. Yan ang aking second family dito sa Hong Kong. Thank you so much. And thank you also to the Lord. Kasi binigay niya ito sa akin. I'm very blessed. Lahat tayo is very blessed. Kaya pray lang, kaya natin to, laban lang, kaya mo yan, nandito lang ako sa'yo, ha?
Okay, thank you for watching. Please like and subscribe and hit the bell button para updated ka sa latest video ko. At para ma-notify ka, gawan mo na yung ting-ting nga. Yun nga, yung ting-ting. Yun, thank you for watching. Bye-bye. Love you so much.